Padi! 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 Oh! Kung nasa ibang bansa ka? ¿Cómo hacer para no tenerte las ganas que yo tengo? ¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah. Uwi na naman kita. Tamang trabaho na naman. Makikita ang mga ginibo. Ang mga kaklasmate ko talagang maray ng buhay. Ako mama ko pinagadalan. Talagang halos grade 1 lang, di ko pa natapos. Yung mga classmate ko, grabe na. May mga alahas din, no? Ang mga harang din, mga bungalow house. Pero okay lang. May man ako pinagbabasulan. Hulit kasalan ko man, dahil ko nagtapos. Kaya punta magtiyaga kung ano man itong trabaho na ipapataw sa tuya. Importante may buhay kita sa tuyang pamilya, ano? Mga classmate dyan, kita man araw kung maugma sinda, dawa sinda, kargadong alahas dyan, magagaya ng harong, kita man araw kung maugma sinda. Kaya ang gibo kong yan talagang importante legal, ano? Kaya labu-labuin ko na ang sa kuyang pagtatrabaho para maiuli ning maayos sa pamilya. Padi! Tara, Padi. Kung nasa ibang bansa ka? Mereka pa man sinsado na ay. Buros na itura mo yung Padi. Maniwangong ka na baga. Paano ka? Padi, bawa kong sabihin na aram na uldot na pati ang matanga mo Padi ay. Kalbong na pati ang limugmugan mo. Ano ipaparagi mo sa buhay? Iwan pa di. Pabayaan ko na pa din itsura ko. Lang mo. Payat. Itom. Maray ka pa man. Garo may pagpaparagibo kang milagro ah. Liang pati ang luwas na ang ribs mo. Miski pati bukang kilikili. Di mo na malinigan pa di. Ano na ka? Yung pating tabay mo sa dito na. Padi, kung ikaw Padi uminarog sa kuya, sabi ko sa'yo Padi. Kadtong panaw na inaagdata ka Padi. Kung nag-iba ka na sa kuya Padi, hanggang ngunyan linga, makakang kaning masiram. Abos na restaurant ngunyan Padi. May pa-RSM ka pa Padi. Magigibo mo. Ngunyan, nagkaparatsaga ka Padi, para dugal din yung daga. Kumadugal mo pa din ang udo Padi. Yak, nakakaati dyan Padi. Araw mo na ko Padi, may problema, may naglamag-lamag sa ko. May pang kaya Padi, talagang kaya pang kong trumabaho. Dawa ano na lang dyan. Makikita mga ginibo Padi. Yan ang kapalaran ko. Di man ako nakapagtapos talaga Kaya di man ako Padi nagbabasol. Tiyaga na lang. Rich ako, rich. Mayaman. Ha? Wow! Ha? Di, yung tira daw pati yung ginagara ka na dyan. Gasino namin sulod yan Padi. 300, 500. Buray ka Padi. Ako Padi hali, ako Padi ning London. Ha? Kanahapot mo hali ako ning London. Sa London, ha? Ang naipong kong kwarta duman, halos di ko na madara pa Bicol. Hindi sa Bicol na ni. Dubli ko pa. Dubli ang bayad ko sa eroplano Padi. Ha? Ang bayad ko sa eroplano,
Anong, hinagadan ako ng 50,000. Ginibo ko pa din 100,000 pa di. Ha? Kung yan ang di mo aram pa di. Ha? Kaya ka pa di, para kadigdi pa di. Hanggang unya no, impatsado ka pa. Maluya ka. Iba ka na sa kuya ako, tanang unyang pa di. Mayaman ka na. Arog ko. Mayaman ako. Mare ka pa man. Sa alas mo na yan. Magayon ka lang alas mo eh. Yung 4,000 k na yan. May maitatabang akong dakula sa iyo pa di. May itatabang ko sa iyo dakula pa di. Pero sa tuya lang ni pa di. Ha? Ha pa di. Dahil ka nung ka magsabi kong kisay pa di. Na may sikreto ka tandua. Para umasinso ang boyo pa di. At lang pa di. Ano mo yan pa di? May sikreto mo na yan. Pero pinapangako mo sa pa di. Na may kang sasabihan na iba. Kundi sikreto mo lang ni. Sa tuwi lang ni Doon. At lang pa di ko dito. Padi. Bala ka na ka padi oh. Bigla ka digdi pati maasin so padi oh. Padi. Diyo kaya padi maang padi. Diyo kaya. Aram naman ko padi. Dawa ako padi nagtitios padi. Diyo kaya padi kumasta kaya padi. Kaya pala padi asinsado ka padi. Ha. Padi, itsura mo pati nga padi, talagang mayamanong ka. Yan pa din, ino-offer mo sa ko padi, di ko yung kaya. Puro mo na padi, puro na niyo. Padi, padi maasin so padi. Yan pa din sikreto kang buhay ko padi, kaya ako padi nga padi bunin, tara kulang karong padi, asin ko tao pala ako. Padi, ano na kaya si padi, kinakatawan na kaya. Grabe mo orti mo ay. Kaya tawaan ka na maasin so kadigdi, mayaman kadigdi. Bahala ka pa di. Ha? Yan sabi ko sa imo. Ha? Imbis ikang problema pa di. Mayaman ka na. Ang gabos na kakanang pa di mababakal mo. Di talaw pa di. Di ko kayan pa di. Di ko kayan. Di ko kayan makakuha. Alam mo naman pa di. Daw ko pa di nagtitios. Ng pamilya ko Irakman. Mas pag pa di magtyaga na lang ko pa di sa daga na ni. Pigdudugal ko na ni. Ikisa pa di. Yan pig-offer mo na sa ko pa di. Di ka talaw kayan matugot pa di. Sa imo lang yan pa di. Bahala ka, mabo mo. Uwi ka man, mahalin ako. Bahala ka. Kaya sabi ko sa iba, kung kinuha mo na ni, mare ang buhay mo, ang mga pamilya mo, mapapaka mo ni maayos. Ha? Pati ka, ang kuko mo, malilinig yan, buong araw ko. Na ako malinig talaga. Buong araw mo na mastaan mo na pati. Magsipilyo ka daw. Kaya ka pati pating ipot ka, pag kitaan mo pa. Oh, sige pa di, sige na, sige na. Kaya daw ni. Hello po. Po? Pulis ka po, sir? Tara po, sir. Wala man po ko, sir, kasalan, sir. Iya po, sir. Singko po na, sir. Oh. Buknoy po, sir. Alias Buknoy. Ano, sir? Nagdi-deliver, sir? Ay, di ko po inaram, sir. Si Buknoy po, sir. Di ko aram, sir. Kung nakasaan, sir. Buknoy, sir. Di ko po inaram, sir. Sige po, sir. Sige po, sir. Opo. Opo, sir. Sige, sir. Opo. Sige, sir. Binti na Buknoy yan. Sabi na mayaman ang dahil sa London. Nagdi-deliver pala ng bawal. Marisa na, dahil ko kinawaan pag-deliver ni Buknoy. Yung gubog-kubog pati ang tuhod ko, kala ko ako nabigahanap. At nagkatyaga nga ni kita kang daga na nagparadugkal. Hindi ko mo papaanong kita kang daradara niyang iyan. Diba din ang maating hilingon. Kaysa man kayan, kan ginigi mo ni Padi, illegal. Ini daw ni 300 ang aldaw. Illegal man. Wow! Padi, one time big time. Aagdaw niya pa ko sa kalukuhan niyang iyan. Maray siya sa soltero, maraming pamilya, ako. Tsaka sala ang ginigibo niya na yan. Pagtatatsaran niya pa ko na
maitom, payat. Siya nga ni, mas malala pa sa uldot na ang mata. Garo nga ning, garo di nakakakaning sarong simana. Talbong ng limugmugan, kumakatatatsa. Ako, healthy ako, nakakanak akong gulay. Siya. Wow! Nanganos na pati. Pwede kang pagkapalit ng pamilya ng padiwang ko ngayon. Kumbawa ko lang sa padi yung pinuniti ko siya ay. Baka pinangako ko sa mata. Agdo ang kalukuhan niya. Pero pati kung subag ko itong pag-apod ka itong pulis. Kala ko pati akong hinahanap na. Kaya ang mari ka ni maggibo ng maray para may problema.